Hi guys! So, welcome back to my channel. So, for today's video guys, tuturuan ko kayo kung paano ako nag-aayos bago pumasok ng work. So, wow! Fresh lang. Fresh look lang tayo guys. Wow! So, kasi ayan, new normal na. Kaya, bagay naman natin. So, let's start. Audio Jungle. Audio Jungle. So, ito na guys, maglalagay na muna tayo ng rejuvenating set na ginagamit ko, which is ito. So, ayan. Thank you. Para maging makinis naman tayo kahit kapan. Oh my God! Bago ko pumapasok, maglalagay muna ako nito. So, toner. Ito yung toner. Then, sa leeg, syempre, para hindi makinis naman kayo. Hindi maitim. Yucks. Yo. Ayan, guys. Next is yung sunblock. So, hindi makita. Sunblock. Basta sunblock yan. So, sunblock cream SPF 30. Ayan. Then, so, konti lang. Tuldok-tuldok lang, guys. Then, i-spread mo na siya. Pati sa leeg. Para pantay siya. Ayan. So, ayan guys, natuyo na siya guys. So, ang next nating ilalagay is yung foundation. So, ang ginagamit ko is yung Maybelline New York Clear Smooth All-in-One SPF 32. Ayan, yung maliit lang ko, pang refill lang. Maybelline, ayan, siya. Kasi hindi natin afford yung medyo mahal. Dito lang daw sa mga parang pang-refill. So, shade niya pala guys is natural. Kasi, item lang tayo. Nakita niya. Wow! Finish. Perfect. Shade. Ayan. Ayan, para makinis. Siyempre, kung maglalagay tayo sa mukha, dito din sa leeg, para pantay yung kulay. Hindi, parang natalisod tayo sa harina. Feelings, diba? Wow! So, pagkatapos niyan, meron pa akong isang nilalagay. Yung ito, BB Pants Magic Powder. So, ito yung gustong-gusto ko, guys. Kasi, by the way, nilagay ko lang siya dito para madali siyang so, ayan. Magtipid tayo guys kasi hindi naman tayo mayaman. Ayan. Tak, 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 tak.
para fresh. Naglalagay ako nito para hindi oily tignan. Kasi may powder. Ganon. Parang ginagamit ko siya as loose powder. Maganda siya guys, pang gawing loose powder. Ayan. And syempre, kalat niyo. Brush. Ito yun guys. Hindi naman makinis. Ayan. Para hindi malagkit. Kasi whole day tayo sa work. Sobra. Yan para pati tenga para. Ayan. So next, syempre yung ating Madam Kilay. So, kasi alam naman natin is kilay is life talaga guys. So, ito yun naman yung ginagamit ko, yung Everbala na Advanced Perfect Eyebrow. The shade of medium brown. So, babalikin ko kayo guys kasi dito talaga ako natatagalan kapag papasok. Inaabot ako ng 30 minutes sa pagkikilay lang. Kasi alam niyo naman guys na kilay is life. Lalo kasi wala naman akong kilay. Ayan. Naman. Meron akong kilay. Pero konti lang yung buhok niya. Manipis lang. Parang buhok ko lang din. So, ayan. Wait lang. So, babalikan ko guys. Wait. Ayan. So, ayan. Guys, tapos na tayong magkilay. Hindi ko alam kung pantay. So, ayan. Bahala na si Batman. So, ayan. Pagkatapos ng 30 minutes na pagkikilayan, ayan. Lalagyan naman natin ito ng pangpatigas sa aking mga buhok sa eyebrows. Kasi alam niyo guys, yung buhok ko is bumababa yan. So, nawawalan niya ng shape kapag tumagal na. So, ito yung ginagamit ko from Avon. Simply Pretty. Clear mascara siya talaga actually guys. So, ito yung ginagamit ko. Ganyan. Para may korting ganyan. Ibabrush lang natin ng pataas yung mga buhok para hindi siya bumaba. Kaya lang. So, ayan, ibabrush lang natin siya ng pataas. Pataas lang. So, ayan. Mataas. Ayan, pag ganyan. Para may effect naman siya na mata. Pataas. Wow! Wala nang babaan niya. Okay, ayan. Naging clear talaga to guys. Naging brown na lang siya. Kasi kapag nilalagay niya, syempre namamansya na yan ng brown. So, ayan. Doon na tayo sa last step. No. Ito pa pala yung isa pa. Para magmukha talaga tayong fresh. Wow! Yung konti namang kapula-pula dyan sa ating pisngi. So, ayan. Ito nga pala yung ginagamit ko sa aking pamula-pula. Ayan. Ito, mga ano lang ito. Nabibili lang ito dyan sa tabi-tabi. From Ashley. Peke ito dagi guys eh. So, may blusher. Number 4. Itong kulay lang siya guys. So, dot. Ayan. And then, lalagay natin siya dito lang. Para mukhang lasing-lasing ganun. Parang so kasi yung parang sun kiss lang siya. Wow! Okay, hindi masyado nakikita. So, ayan guys. Nakikita na siya masyado. Yun lang. Tamang fresh look lang. So, pati dito, naglalagay ako. Kahit di na makita. And then, dito. Sabi din kasi. Parang lang. Ayan. Fresh. Ganun. So, next is yung pinakalas natin.
So, dito na yung pinakalas na natin, guys. Ito. Yung ginagamit ko, guys, is yung Everbelena din to eh. So, luma na kasi. Kaya hindi na nakikita, guys. So, ayan. Ganito. Alam ko makakawit dito yung mga Everbelena lover. Tak muna ito. Dito lang ako naglalagay sa baba. Then, spread mo lang siya. So hindi naman tayo mayaman. Gamitin natin yung kamay natin. Okay. Yan. Fresh. So, ayan. Wow! So, ito. So, ayan na guys. Ito na. Yun na yun. So, kasi, naglilip tint lang ako kasi matatakpan din naman yan ng mask, diba? Yung normal na tayo guys. Hindi ka na pwedeng lumabas kapag wala kang mask. So, yun lang. Yun na lang yung nilalagay ko para mas tipid na siya. Kasi dati, lagi akong naka lipstick, lip cream. So, ayan, para mas tipid. Ayan, di naman kasi siya makikita. Ayan. Fresh look. Natapos natin yung fresh look. Ewan ko lang kung fresh talaga to. So, ayan lang guys. Ayan lang yung ayos natin bago pumasok ng work. So, ayan, kailangan natin. Wow! Fresh lang. Walang lipstick. Lip tint lang yan guys. Kasi natatakpan lang naman talaga ng mask. So, ayan. So, kung nagustuhan nyo yung video na to, please give me a thumbs up. Kung nagustuhan nyo, click nyo na yung like dyan. Then, kung gusto nyo din i-share, please do share, please. And comment nyo din kung ano yung mga gusto nyo pa ipagawa sa akin. And then, syempre, kung bago kayo sa channel na to, click nyo na rin yung subscribe button dyan, ayan. Then, sabay nyo na din yung bell dyan sa katabi. Para updated kayo lagi sa mga bago kong videos. Bye! Thank you for watching! Bye!